mga ma'am sir, good evening po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Kumusta po yung maghapon natin dyan? Kumusta naman yung maghapong trabaho? Sana ay okay lang. Lumipas na naman yung buong araw, gabi na naman. So ayan na, nagbabalik, may Koloko TV here na naman. Nagbabalik para sa panibagong vlog. So ngayong content na to, wala naman tayo ibang gagawin kundi mag-a-unbuild lang tayo mga idol, no. Uubusin natin tong gas ng ating MIUI 125 yan, kunting-kunti na lang yung gas niyan. Uubusin ko lang kasi wala namang ibang magawa. Pupunta sana ako ng Marilaki. Marilaki meaning Marikina, Rizal, Laguna, Quezon, no. So once na Marilaki, expect mo na maraming bankingan, basta may thrill. Pag magmamanay ako sa Marilaki, may thrill. Dapat medyo maano ka doon mga idol, no. Dapat medyo yung ano mo doon, yung ano kasi tawag dito, aktibo ka doon kasi maraming mga riders doon mga idol, no. Kasi yun, pasyalan talaga yun, lalo na pag Sunday. So yan, no, ano lang tayo, chill ride lang tayo, no. Ubusin na natin tong gas ng MIUI 125. Magsusunog tayo ng gas. Alright. So, shoutout nga pala dyan sa mga sa mga kasamahan kong motorista. Shoutout po sa inyong lahat mga idol, no. Mag-iingat po tayong lahat. Lagi ko naman sinasabi na sa bawat vlog ko na sa pagmamaneho dapat mag-iingat po tayo. Hindi lang sa mga nakamotor, pati yung mga nakakotse, truck. Basta lahat po ng mga lagi po tayong mag-iingat mga idol, no? Kasi yung aksidente hindi natin masabi kung kailan dumarating yan. Kaya lagi po tayong mag-iingat. So shoutout kay sa Kabalin Moto Vloggers, no. At tagal-tagal na di ko pa kayo nakikita. Sana dumating yung araw na pag may mga meet and greet na ganyan, free tayo para naman makapunta tayo kahit paminsan-minsan lang. So shoutout ko rin po pala dyan yung kaibigan ko na si Sir Francis. Shoutout sa'yo, Paps. Kumusta na? Update mo ako. Sana nakapagmaneho ka na ng motor. At shoutout dyan sa mga katrabaho ko dyan, sa mga katrabaho ko, sa boss ko. Salamat sa inyo. Salamat po ng marami. At sa mga family ko, shoutout. Mabuhay po tayong lahat. Basta lahat ng tao sa buong mundo, shoutout po. Mabuhay po tayong lahat. So yan, no, wala naman tayong ibang gagawin mga idol, no. Ano lang talaga tayo ng gabi, kumbaga unwind lang tayo, no. 1 week yata akong hindi nakapag-vlog or more than, kasi nga busy sa trabaho, tapos may ginagawa pang iba, so kaya wala akong oras mag-vlog. So sabi ko nga, hindi naman lilipas yung week na hindi ako makapag-vlog, kahit mga isang buong video lang gagawa tayo. So sa next vlog ko po pala mga idol, no, pupunta tayo ng Marilaki. Update ko po kayo. Marilaki, kung saan maganda mag-rides. Alright. So tara, hatang muna tayo mga idol. Mexico, Pampanga. Honda Click. Alright. Ang daming truck. Meron truck ba? Hinuhuli ba?
Mexico, Pampanga. Hello po. Andito na tayo sa Mexico, Pampanga mga idol, no? Ang ganda talaga ng tulay na to, solid. Sakit sa likod. Sakit. Today I love tonight, today I love forever. You are the man. Sarap magubos ng gas dito.